Good morning. Ayan, nagbe-breakfast na kami. Ako kulang akong picture. Kami pa lang ang gising. Ay, may gising na yung dalawa. Nasa taas pa nga. Kaso kami pa lang ang ready mag-breakfast. Ayan, dumating na ang dalawa. Ayan, si Juliet. Tsaka ayun, si Chi. Mag-check out na kami today. Tapos tutuloy daw kami ng Manawag. Magsisimba. Then meeting. Inihintay na lang namin yung mga kasamahan namin. Kami lang na naman ni Margie. Nagba-vlogs. Good morning. Good morning. Tapos na. Good morning. Magpapaprepare ng ano na. Bye-bye na. Salamat na maraming. Bye-bye. Thank you. Uy, salamat. Happy trip. Happy trip. Din sa inyo. Bye-bye. Susay daw yung mga dan sa inutan pa. Ay ha, mag-date ako ng sapatos. Oh, ayan. Tigsaraduan pati ni. Dati ba gani bukas? Hi, andito na kami from Manawag. Tatlo na lang kami. Nabawasan na kami ng 4. Hinatid namin sa EDSA, sa bus terminal sa Quezon City, si BFF, Elia, Juliet, Glo, tsaka si Chi. Kami sa Tuesday pa ang balik namin ng Naga City. Ngayon nagre-rest kasi may dinner daw mamaya. Pero enjoy na enjoy na enjoy.
Kasi first time kong makarating sa Our Lady of Manawag. Ibang naramdaman ko kasi na-experience ko ang mag-pray mismo sa harapan niya sa malapit sa Blessed Sacrament. Kaya feel so blessed. Thank you, Unding. Soluble naman. Ito daw may gold. But it's Pero, pwedeng kainin.